Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Duha ka adlaw unang bagong tuig, naglinya na ang mga baligyang turotot nga gamiton isip pagsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig. Apan bisan luwas kini tandi sa mga pabuto. Doon nagyapoy paimangno ang DOH-12 kalabot sa hygiene inig mamalit og turotot og pagsiguro sa kalidad niini. Aniya ang report. Alang sa mga nagalikay nga mogamit og pabuto sa pagsugat sa bagong tuig, ug buot na lang mogamit og turotot isip alternatibong paagi sa pagsaba-saba. Sa General Santos City, naglinya na ang mga baligang turotot sa kadalanan sa syudad. Pipila ka adlaw una ang bagong tuig. Sama sa Barangay Lagaw, kung asa ang presyo sa turotot nagdepende sa gidakon. Itong maliliit, itong ganito, tatlo 100 ito. At saka ito, tag 50. Ito, 3 layer, 75. Pwede 70. Ito, 120 hanggang 100. Sa Purok Malakas, Barangay San Isidro, nakadisplay na sab ang mga baligyang turotot sa pipila ka mga tindahan. Doon na sa turotot nga mapalit sa 20 pesos ang usa. Sa mga mamalitay og turotot, kung mosample manggani kita o mo testing ani, kinahanglan paliton nagyod nimo ning anuman. Dunay advice din ang mga mamaligya ay. Pag masubukan yung torotot, di na pwede sasauli yung customer. Kailangan makukunin niya talaga. Para safety din. Dapat naka-sealed yung ating bibili na turotot. Kasi totoo yon para po maiwasan yung mga contagious disease, yung mga infectious disease po natin. Huwag yung ginamit na or na-test na. Dugang sab sa DOH, kung mopalit og turotot, tan-awon ang kalidad sab niini basig posibleng doon na kini toxic chemical content sama sa lead ug mercury nga makadaot sa brain development sa bata. Ini kay sab kini nga ipagamit sa mga toddler. Huwag po ipapagamit sa mga toddlers as much as possible. Kasi alam naman natin, lahat po ng bagay ninunguya, lahat ng bagay kinakain, nilalagay sa bibig. So, para po maiwasan yung choking. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.